Midlife crisis disclaimer. Our views and opinions expressed here in our discussions are entirely our own and belonging solely to us and do not reflect the views and opinions of our current employers, organizations that we belong to, or even our respective families. Thank you. Good morning, good evening from Manila to New York and back. Welcome. I am Fen. I'm Raquel. Checo. Matthew. And on behalf of Julie, we miss you, Julie. Yes! Asan ka na? Ilang araw na lang, Julie, mag-aaraw na ng mga puso. So, in other words, in a few days from now. In English na pala. Ayan. So, but yeah. So, it's very timely, no, na, ayan na nga, in a few days, we're going to celebrate Araw ng mga puso. Valentine's Day. Kaya pala red yung background natin. Oo. Yes. Siyempre. George, thank you so much. And from our previous episode, narinig din natin ang boses ni George. Maybe this episode, marinig din natin ulit. Tingnan natin mamaya, no? At saka yung ano ba yung nabanggit nung nakaraan, yung sino ang kanyang destination. Oo, hindi saan. Hindi saan. Hindi saan. Right? Baka may pag-reveal siya later. Ginagawa niya na issue. Oo nga. Actually, gusto ko yung mga issue. It makes us stronger, wiser people. Ganyan. Pero aside from making us stronger and wiser because of issues, meron ding nagpapatibay at nagpapatatag sa ating mga kaisipan at puso at yun yung pag-ibig. Yeah. Sino yan? Parang kinikilig ka. Pasok na. Parang iba yung... Oo nga. Hindi. Iba yung bitaw niya. Talaga. Very 16 years old. Hindi. Pero, Okay. very timely and relevant again. Yes. Yung ating i-discuss for today. Of course, ang hindi lang naman relevant ngayon yung kulay ng damit natin. Kasi dapat nakapula tayong lahat. Hindi, Red background naman magko-contrast kasi tayo. Pero red daw. background, yes. And, of course, no, sabi nga ganun, mag-aaraw na ng mga puso, Valentines. So, why not? Let's talk about it. Diba? So, let's talk about what's good about love. Pero, hindi naman kasi when we say love, it's all petals of roses. Kasama dyan yung thorns eh. Oo. Di ba? So, paano ko ba sasabihin to? Sometimes, nung Parang ka talagang kinikilig lang habang nag-i-explain ka. sisters, In love ka ba? hindi po ako kinikilig. Ganito In lang. love lang. Ganito lang po talaga ako. I'm a sensitive person. Ganun. Anyway, so eto na nga. From last episode, we were asked, backpack or back pain. This time, ano naman? Let's ask another question. And that is in the tune of Valentine's Day. Pero to make us, stronger and wiser, sabi nga ganon. The question is, should we grow together or bloom separately? Oh! Parang ano yun. Kala mo malawak, no? Bakit tinatanong ko mo yung Aris? Parang papagalitan ka, di naman. Hindi naman. Very supportive naman to Aris friend natin. Pero yun na nga, magandang pag-usapan yung mga growing together or blooming separately. Pero what do we really mean by this exactly? There are times in, not only, I guess, in midlife, but in any relationship that we are in, Yes, true. yung aabot tayo dun sa part na we are asking ourselves, is it still all worth the effort? Or is it time for me to let go and develop myself further, focus on myself further? And that's what we talk about when we say bloom separately. Okay. So, welcome sa podcast ni Steven Sin Santos.
Hindi lang siya naman yung parang kilang yung kinikilig mata niya. mo eh. Actually, nandito ako para kunin po yung mga payo ng Okay, mga... okay. Hindi, para sa ating lahat. Tingnan mo, namumula ka. Tingnan mo sa screen. Kulay mo na yung background. Yung backlight lang po yun. Backlight? Backlight? Backlight ka ba? Bakla ka ba? Pero ayun, so Okay. maybe we can start off our conversation by... Ang harot niyo si Doc Matt, seryosong seryoso. Oo nga eh. Dapat di tayo magkatabi eh. Pero siguro... Harot ng dalawang Pisces. alam ko na sagot na to last time eh, nung dun sa May, December, nung season 2. Right? Nung, kung kumbaga para malaman lang kung status updates tayo ngayon. Are you in a relationship? Are you single? You don't want to talk about it? I'll start off. I am currently in a relationship. And hopefully, I will still be in a relationship tomorrow after this episode. Sana. Depende yan sa i-share ni Aris nung Aris. Ba't ako? Nung May, December relationship, nung inopen niya yata, married siya. So, married pa rin ba? Meron ka pa rin ba? Oh, naman. Very good. Happily married. Happily married. Very good. Ayan. Ikaw Sabi na ng daw. kaibigan ko in a relationship daw. Confirm na. Confirm na, sabi ng May friend ko. relationship sila. Parang guest natin si Mabel noon. Oo. Meron pa kayong mga iba pang guest doon. Marami kayong guest doon eh. How about you, Doc Matt? In a Anong relationship. In a relationship. Yes, strong. Strong. Hindi ko alam kung paano ko iipitin yung una sa kilig. Kinikilig ka kasi. Pero hindi. So, now that we Going have back, identified now, and it's really safe to say that we're all in a relationship, and I really hope that Julie's here, no, to also share her status. Pero, ayan, Julie, hopefully, while we are making this and while we are airing this, hindi ka na rin single. Yes. I-manifest natin yan. Yes. Pero let's start off. Ano ba yung... Kasi di ba sabi nga ganon, you only know your strength when you're tested. Di ba? Siguro, bago dun tayo sa testing, what drove us ba talaga in getting in a relationship to start with? Right? Siguro, yun yung mga bagay na mga magaganda, I'm sure. Wala namang pumasok sa isang relationship dahil gusto ko ng sakit ng ulo, Tama. gusto ko ng heartbreak, makapasok nga sa relationship. And now that we are talking about what really drove us in, getting in a relationship, being in a relationship, what are those things that being in a relationship that we really appreciate? Who would like to start? Ay, let's start dun sa married, di ba? Oo, bilang... Kasi Lagi na una. kasi wala na kasing atrasan yun sa'yo. Alam mo, magsimula ka sa single, ikaw. Oo, not tama. only proven, napilitan siya. stronger pa ng stronger, di ba? Ano ulit yung tanong? What are the things that you really appreciate being in a relationship? In a happily married relationship? Yes. Kami tatlong host, ikaw lang guess. Paano interview pala to? Sisters, please welcome our guest. Well, number one siguro is yung constant companionship. No? Which is, syempre nasa isang bahay lang naman kami nakatira. Diba? Talaga ba? Malamang. So, araw-gabi, parang ganyan. So, pwede mo siyang makasama, parang ganyan. So, sa lahat ng pagkakataon, masaya, malungkot, galit, 'di ba? Magkasama kami. Meron kang kumbaga parang karamay. So yun naman yung talagang pinaka na-appreciate ko because hindi lang sa saya, no? Kahit sa mga difficult times, siguro dumating na kami sa point na napag-uusapan namin lahat ng bagay. It could be about internal problems, could be work problems na po pwede namin pag-usapan together. Meron ako talagang immediate na po pwede kong pagsabihan ng sama ng loob or whatever. So yun yung parang pinaka na-appreciate ko, no? Sa isang relationship. Constant companionship, no? Ang sarap lang pakinggan ng constant companionship. Oo nga. I have to
Ay. emphasize yung constant, 'di ba? Kasi minsan may Huwag ka companionship magalit, ha? Oo nga eh. doon lang sa saya, parang ganyan or Okay. parang seasonality. Di parang ano to? Ano ba to? For all season. May Companion pasok for lang. all season. Ayan, galing mo. Maipasok. Bilang Miss Santos kasi apelido. Oo Vilma nga. Santos ko Oo talaga. nga. Yung dalawang to, may sarili mundo. Sorry, welcome to our show. Back to you guys. Dapat talaga hindi tayo magkatabi eh. Puro kakaharutan eh. Siguro ako, no? Ayoko na ba, ako na lang. Alam niyo, guys. Ang gulo nyo. Sino si George na natatawa sa inyo? George, pa-zoom in nga sa face ko, please. Nadara. So, May request pa. George, wag. I'm just kidding. Pero, ako naman siguro, ang na-appreciate ko, no, being in a relationship, and I've been single for a very long time. How long? 14 years long. Okay. 14 years long. That's how long it has been. And it was by choice. I mean, I look okay. My personality is okay. But I really chose not to be in a relationship for the fear of so many things, for trauma of so many things, for yung parang ganun eh. Pero why get in a relationship? Why be in a relationship? Ano ba yung na-appreciate ko? Sabi mo kasi yung constant companionship, no? At sabi nga, heavy emphasis on constant. Sabi ganun. And siguro, hindi siguro, I'm sure, na when I have decided to be in a relationship with my partner now, amidst hindi ko masayang benefits, but yung feeling that I have overpowers all the fear, all the doubts, all the parang confusion na meron ako. And siguro, dito pumapasok yung it may not be just constant companionship, it's the constant efforts then that comes with that companionship that I see in him. Very first thing, ang una ko makikita sa phone ko, a message from him, meron niyang multiple video calls, multiple messages within the day, before the day ends, regardless of how the day started or whatnot, he will still, reach out and, check in and make sure that I'm okay. Isa pang bagay doon, aside from, kasi nga ako, ano yun yung parang very skeptical, I feel very pessimistic when it comes to being in a relationship. Kasi for me, being in a relationship, and, I want to share this with our sisters, I feel this is a very delimiting factor. It limits my being. Yun yung feeling ko. If you commit, for me, if I commit myself into a relationship, I feel like instead of spreading my or sharing my personality with another person, I feel like I am being limited by that person to do things that I wanted to do. Pero it all changed. Rather, openly, na I want to share this with him. Ganun yung feeling ko. Again, I'll go back to my first statement. The feeling is more than my doubts, than my fears. Yung good feeling that it brings me. Do I love this person? Yes. I love him. So, and I guess that feeling of being loved and giving love makes it all worth it for me. And that's what I appreciate, being in a relationship with him. Parang may tanong lang ako doon. Agad-agad. Agad-agad. Kasi parang, I think din naman, hindi na sa'yo. Mamaya kasi yung conflict. Hindi, kasi parang to intro lang din. Kasi parang, nung siguro yung younger version ko, parang hindi ko naman, yung in a relationship ka na
parang both kayo constant. Kaya nga natutuwa ako dun sa dalawa nating ka-sisters, no, na parang ano kasi, so dalawa kayo in a relationship, so dapat both kayo na maging constant para maging ganun yung perspective na nasi-share nila both. Tama? So kumbaga parang ako, yung siguro yung younger version ko is yung masaya ako kapag napapasaya ko yung partner ko. Parang ganun. So kumbaga parang ano yun parang decision yun ng dalawang person para masabi mong constant kayo sa isa't isa. Yan. Pero mamaya na nga yung conflict katulad ng sabi ni Stephen. Pero parang na-compare ko lang na looking back noon, compared ngayon, parang dun talaga papasok na napaka-importante ng communication. Na yun, para masabi mo yung, at ma-feel mo, I think. Kasi kahit na gaano kahirap yung isang conversation, dapat talaga pinag-uusapan. So, in a relationship, ang sarap talaga sa pakiramdam na parang hindi naman nagbabalidate ng pakiramdam mo, pero parang may someone ka na alam mong hindi ka i-judge. Na, of course, bukod sa mga friends mo, di ba? So, yun bang partner mo or yung nandun kasama mo doon sa relationship na parang hindi more on validation but more on yung feeling of security din na anything na sabihin mo sa person na to. And likewise din, ikaw na kung ano rin yung marinig mo sa kanya, siguro at ngayong age natin na nasa midlife, kami pala, hindi pala ikaw. So, yeah. So, parang ayun lang yung yun naman yung sa akin na parang yung feeling of security and yung alam mo na meron kang tatakbuhan. Para bang may rest back ka lagi. Hindi naman rest back na yung palaaway. Yung rest back in all aspect, totoo yung sabi ni Checo. Whether professional yan, or personal yan, or family yan, or friends yan. So, yun yung masaya. Everything, anything under the sun, pwede nyo pag-usapan. Yes, kasi kapag yes. sa kaibigan tayo rin naman, meron pa rin naman tayong sikreto Ay, ako Parang wala meron ka pala sikreto. May sekreto ka sa amin. All this time, naging transparent kami sa iyo. Ngayon ba masisira tong anong Kanina to? nga, ngayon hindi natin nalaman yung heart na love letter. Magbabalik po ang Midlife Crisis. na po. Oo nga. Yun po, kung buo pa rin po kami after this episode, At saka yung yung tawag bulaklak. doon? Oo, yung binigyan mo ng bulaklak, di mo na rin maalala. Ikaw pala yung nanligaw. Di mo rin alam. Ay, ikaw alam. naka-dokmat. Loko-loko ka eh. Masisira na talaga. Wala na po kami next episode. Pero, ang gusto lang namin ipahatid sa inyo, nagtapat po kami kay Checo all these years. Hindi po namin alam na meron pa siyang sinisikreto sa amin. Ngayon, anong gusto mong ipaalam sa amin? Iba-broadcast Ngayon na natin i-broadcast. Magkaalaman. Ewan ko sa inyo. Dokmat ko na. Nakakatawa yung mga ngayon mo lang nalaman yung sekreto. Kasi today, meron tayong nalaman na ngayon. Oo. Pati mismo Mainit na mainit. Pati mismo yung may katawan, di niya alam na ganun pala yung nangyari. Anyway. Anyway, agad. Ako na, yung naisip ko, while listening to you guys, coming to a relationship, ang mentality, I don't know if it can be considered na dapat, pero for me, I think it's not about me. Ayun. So, it's in a relationship, tingin ko dapat it's not about you. Kasi 'di ba, pag ganun yung pananaw mo, kahit ano yung open communication, you can talk anything under the sun, constant companionship, lahat yan tuloy siya kasi hindi mo nga iniisip yung sayo. Ang iniisip mo yung kapartner mo. So, pumasok ka sa relationship na hindi na to yung development na for me, it's not about me, ang hindi umiikot ang mundo sa akin, nasa sayo yung mundo ko ngayon ay nasa sayo. Yes. Dahil yun yung ngayon yung ginagalawan ko. Kasi ito yung gagalawan ko eh. Kasi 'di ba, nandun ka sa pagpasok sa relationship, hindi mo naman siya mahihikayat na kaya tayo nagkakaroon ng problem. Kasi usually ganun yung nangyayari sa mga may ka-relationship na
dapat sa akin, dapat ito, dapat ganito. Pamantayan. Kasi sa pananaw ko, Oo, ganito yes. yan. Oo. 'Di ba? Based on my experience, dapat Yes, ganito. oo. Hindi ko naman alam na iba pa rin pala yung takbo ng utak nung kausap ko. Yes. So, I think it's not about, yun yung, naalala ko lang kasi yun yung wino-work ko ngayon na, natapos ko na siya pero ipapublish ko na book na gusto ko siyang okay. i-emphasize na it's just a simple storybook, marang ang Atake children's book. Pero, ang pinaka main essence niya, parang, it's not about me. Okay. Yun yung gusto ko lang. Naalala ko lang siya bigla. Balik ako dun sa taong, you being in a relationship now, Doc Matt. Mm-hmm. What is it specifically? So is it na you truly appreciate? So it's the being us, ganun ba? It's the being not only me, it's with my partner. Ganun ba yung ano? I want to understand what is it that being in a relationship It's that not you about truly being me. It's not about being us. Uh-uh. It's about you. Yung Other kapartner. half? Yung other person. Okay. for Yun you. yung sinabi ko correct. kanina. Yun. Yun yung Kaya ko when siya you were bigla younger. naalala. When you were young. Di ba yung bigla ko siyang na-appreciate, di ba? Kasi kung ganun yung pananaw ng tao, mas na-appreciate natin yung kapartner natin. Oo. Pag ganun tayo, kahit anong flaws meron siya, kahit anong pagkakadapa, pero kapartner mo siya eh. So, Yes, hindi yes, ako yes. naghahanap ng anything in return. Oo. 'Di ba? Parang I'm trying to help you out, pero hindi this is out of love na rin, pero I'm not asking for you to reciprocate it the way I'm giving it to you. Okay. Parang naka-focus ako sa iyo, pero it's not about na doon ako focus na binaliwala ko ng sarili ko. Pero I'm just enjoying the moment that I'm with you. Bakit kaya sa puso ko parang meron akong somehow konting Ano, pag-disagree. Pag-disagree. pagdating doon? Kasi when you're in a relationship, it's not about me nga, tama? It's not about din naman dun lang sa partner ko. Basta dun ako sa us. Okay. The both of us, Coming di from ba? a married person. Oo, parang ganyan. Yes. Kasi kung magiging parang one way lang siya, it's all about me giving Tama lang, naman. nung bigay ng bigay, parang gano'n. Somehow, parang hindi siya nababalanse. Mhm. So, I'm all in terms of yun nga, yung babalanse Tama. muna. Parang ganyan. Kasi anything naman na sobra, parang ganyan. And then at the same time, hindi naman din somehow nare-reciprocate yun. Parang ganyan. Somehow, magkakaroon ng lacking at some point. Parang ganyan. Kasi paano mo mababalidate na mahal ba ako nito ng tao na to kung siya is hindi rin siya gagawa ng magpapasaya din sa akin. Kasi two-way dapat siya eh. Hindi lang dapat siya one-way. Kasi you're in a relationship, so dapat siya is two-way. It's not about lang doon sa partner mo. It's not about, yes, I agree, it's not about you na, but it's us. Dapat both of you. Okay. Sama naman yung ganung yung sinabi ni Checo. Ang main point ko, I'm not, hindi ko dinedefine siya na parang I'm giving it One all way. out, di ba? Yes. I'm giving it all out. Hindi naman sa ganun. Kasi pwede ko siyang i-correct. Ay, mali yan. Dapat ganito. Di ba? Yung mga ganun. Ang inaano ko lang na point of view would be, I'm just enjoying the moment that I'm in a relationship, that I'm planning some things for you, for us. Di ba? Yung mga ganun. Pero nanggagaling ako dun sa premise na mahal ko yung tao, mahal niya rin ako, pero kung ano man yung meron siya, hindi ako mag-expect wala akong expectations. Oo. Kung si Checo, merong Sikreto. kirot, Ay, akala ko sikreto. kirot sa puso niya. Sikreto Disagree. Parang ako naman, nung sinasabi ni Doc Matt kanina, parang mas nakita ko is, nandun yung, niya happy siya sa ginagawa niya. Pero, ang ibig, siguro yung to connect lang yung kay Che kung sinasabi niya disagreement. What if yung kanyang kapartner is, ganun din naman yung mindset. Na andito, kumbaga parang yung kapartner ni Doc Matt is, ang sinasabi rin niya is, nabubuhay din ako, kumbaga para sa'yo din. So, kumbaga parang both person, Mutual. palagay ko,
parang it's implying na nandoon. Kasi nagiging happy naman si Matthew. Hindi naman necessarily na. Pero siguro parang kung titignan mo kasi ng pagkaka-explain ni Matthew kanina nung unang-una, is para bang one way. Okay. Pero Set nung one- naano set ko, one way. so nung naano ko naman kay Matthew na na-enjoy ko and happy kami. Kasi parang ganun eh. Yun yung sinasabi ko kanina, yung sa dalawang, magkaiba kayong person, hindi ninyo alam kung ano yung, which is, hindi nyo alam kung ano yung makakapagpasaya both sa inyo. So parang ang mas ano ko naman na pag-understanding ko doon sa in-explain ni Matthew is, pag yung mag-partner is focusing on what makes my partner happy. Both Both way. is, I think, magiging happy kayo. Kasi yarang ganun yung ganun yung ano ko namang mindset. Actually, inano ko rin yun eh. Nung una, ganun din yung naisip ko yung sinabi ni Checo. Pero nung naano ko nga, parang nagiging happy ka kasi parang Si partner mo. Oo, ganun si din partner mo. yung- Tapos yung pala si partner mo, pwedeng ganun din kasi Correct. yung mindset niya kung what makes me. Parang yung parang implying na give and take na Yeah, relationship. Though, oo. yun naman yung parang habang pinapakinggan ko kayong lahat, no? And it's really, May sikreto ka rin ba? hindi, wala ako siguro. Okay. I'm an open book. Siguro, so open, I need to close this. Pero hindi pa po close yung topic for today. Pero siguro ang isa, I find it very profound when I heard from Doc Matt earlier na parang to the point of giving it all, no? Oo. Na, kasi to the point nga na sa umiikot ang mundo ko sa'yo. Ganun. Oo. And what it's very profound because it's really heavy, no, na to digest, and it's almost to the point of I feel like, oh, ganun ka selfless, ganun yung feeling ko, no? And it's very pure without any expectation in return. Pero ikaw naman din, ang sabi mong ganun, yung parang hindi mo alam kung ano nagpapasaya sa kanya. And I guess one of the steps that we also take is to really understand that person and what makes this person happy, him Yes, or her, tama. right? Na dun sa journey nyo together, not just you, na before you walk this path alone, now you have someone to walk with, you know. And you choose naman, di ba? Yeah, you chose. Hindi naman to hold up na, hoy, tayo na. Okay, tayo na. No, you were given that. Kaya nga ako, ang basihan ko palagi, I was happy being single for a long period of time. I have so many doubts. I have so many fears. Pero I chose, wait, I'll take this chance. There's no guarantee. But this person, he makes me feel happy. This person may not compliment me. I may not complete me, but he certainly compliments me. Okay. And kasi I'm a complete person, I'm a complete being, even without him. Yes, tama. But parang alam mo yun, parang what I appreciate is that me being complete and having someone who's equally complete individually by himself, na meron siya, he is his own person, we kinda parang, ay, ako ang nilaga, ikaw ang patis at kalamansi. We complement each other. We may be different, pero we're the same. Yes. Pag tayo ng dalawa. And I really like it kasi si Checo may have parang feeling of discomfort dun sa, hindi to basta ano lang. Because it's also true, True coming from a naman. married Yes, person, yes, oo. hindi lang to basta pang one way Parang or ano. teamwork to dapat. Dalawa Which is tayo true dito, yan. pinasok True yan. natin to. And it's not just, you know, the yung words of the heart, but it's also, it's a binding contract kasi may marriage contract na may certificate literal. to, literal, di ba? So, to the point na kakahatian tayo ng ari-arian pag maghiwalay tayo, huwag kang umarte. And speaking of which, it's good to know the things that we truly appreciate. Pero again, when we open this conversation for today's episode, we're not only going to talk about the petals of these roses that is part of this Yes, so-called relationship, you know, being in a relationship. We are also going to talk about yung thorns, di ba? So, ano nga ba talaga yung mga, okay, now that we have understood, ano ba yung na-appreciate natin being in a relationship with our partners, di ba? Ano naman din yung regular challenges, conflicts that we need to address, whether hopefully it's not recurring, pero if it is recurring, ano ba yun? Anyone would like to start? I don't want to start with a married person. Siguro ikaw naman iuhuli ko this time. Kasi masarap marinig. Dahil siya yung may pinakamatagal na rin naman na relationship. Oo nga. At iba ang problem ng nasa Ng married mag-asawa. Na may Correct. anak. Pero let's not talk about yung being
parents we're just going to talk about your relationship with your partner. Husband and wife. Okay, pero later ka na kasi marami kang words of wisdom dyan for Hindi, sure. umpisahan mo na. Back to you. Gusto ko sabihin na I was caught off guard pero I'm fully aware kung ano tong pinasok kong topic for today. So, siguro isa yung sinabi ko rin na sana hindi recurring. Pero, yun yung sana ko eh. Yun yung wishful thinking ko eh. Yun yung hope ko. Pero hindi rin naman yun yung totoo. Reality is, it's a recurring thing. Okay. It's a constant adjustment. And for me, it is quite challenging kasi nga, we are both different people, different generational, generation from different family backgrounds, Ano ba yan? different education. Ano ba yung tawag doon? Boomerang. Ano ba yung pinakamata? Forgotten era. Forgotten Pero hindi. Boomers. May boomers. Pero that's not the point. Point is, for me, one of the biggest challenges, Kinukulit ka namin ni Doc Matt. alam Di ko, ba manahalata? and sisters, hindi naman din ako papa-estorbo. Ang gusto ko pong i-point out dito is that, I think one of the challenge na constant is yung daily adjustments, no? Yung, ayoko naman sabihin daily, pero yung parang regular na we need to adjust. Ay, okay, hindi pala to yung perspective niya sa bagay na to. Let's talk about walang pinagkaiba yun sa where do you push the toothpaste, yung tube? Sa gitna ba o sa dulo ba? Yung mga ganong mga tipo na parang nuances na, ay, hindi kasi ako ganyan, ito kasi ako. Ay, hindi kasi ako ganyan, ito kasi ako. Yung ganon na, sasabihin ko yun sa kanya, sasabihin niya sa akin to, and Pag pumasok pa yung yung sino bang mas tama? Yun sa dulo ba ng toothpaste o sa gitna ng toothpaste? hindi pa natin pinag-uusapan nga dito kung sino yung tama or sino yung mali eh. Doon pa lang sa, naiintindihan mo ba yung punto ko? Tama. O hindi. Doon pa lang, ang laking adjustment na nun. And for me, it's a challenge. Kasi, katulad nga ng sinabi ko rin kanina, when I got into this relationship, I'm a full being. Siya rin, ganun din. He is his own being. So, minsan, paninindigan ba namin yung paniniwala namin? Magmamatigasan ba kami dito? Or hindi? Yun yung isa sa challenge. Siguro isa sa mga bagay, and I don't want to talk about how we resolve it just now. Pero kasi, I need to, I guess, kasi dahil it calls for the conversation na we made sure that we made a commitment to one another that whatever anong tawag mo dun? Conflicts na we encounter, pagkakaiba ng pag-iisip, pagkakaiba ng ginawa, or pagtatalo, we make sure na before the day ends, or before we finally say goodnight, maayos namin yun. Commitment namin yun sa isa't isa na hindi natin palalampasin to. Pero kasi, maniwala ka, kinabukasan, Kaaway kayo uli. umaabot na nga doon sa point na, umaabot nga doon sa point na sabi niya nga talaga sa akin, sabi sa akin sabi niya, kanina lang okay tayo eh. Bakit hindi ka na naman okay? Ano ba to, hobby? Ganyan. Nung umabot sa ganun point, no? Na parang, hindi mo kasi ako naiintindihan. Yung mga ganon. And May sinasabi si George. George, gusto mo na bang airtime? May gusto ka bang i-share? Sobra ka naman, inangat nga natin, podcast na nga tayo, radyo pa rin mo ibinabalik. Pero yun, that's for me. For me, one of the regular conflicts would be that constant adjustment that we have to make. Pero it's also to make sure that we meet eye to eye amidst the generational gap, amidst the different family background, education background, and other things. Pero it's a constant adjustment from us both. Hindi lang sa akin, sa kanya din. Kasi hindi rin naman siya ganun kasanay eh. Oo. Siguro sa akin, kukunik ko na lang sa'yo yung doon sa part ng adjustment. Siguro hindi ko siya, naisip ko kung ano yung parang major na na challenge. Siguro kasi,
Talaga na ipasok mo yan. Kaya kung saan sa tayo napupunta eh. Mag-iingat ka sa mga sinasabi mo kasi binabasa tayo ni Doc Matt. Lagot tayo dyan. Mas nag-iingat ako sa siko nung katabi kong Aris. O yan, going back, siguro yung sa akin naman is, parang sa totoo lang nung iniisip ko nga habang nasabi natin, ano yung challenges? Kung tutuusin, meron. Pero siguro hindi ko siya naiisip or nararamdaman as challenge kasi babalik ka doon sa gusto mo kasing ginagawa mo. And na happy ka doon sa ginagawa mo. Which is yung sinasabing, kasi parang given na yung constant, kung may constant, ano yung kay Checo kanina, constant companionship. Meron ka rin constant adjustment. Right. Di ba? So parang, na-overpower siguro nung pakiramdam na, ay, masaya ako eh. So kaya kumbaga parang sobrang extreme na magkaiba kami, pero andun kasi yung parang, ay masaya naman ako. Minsan nagiging, parang umaabot na kami sa point na pinagtatawanan namin yung differences namin. Dahil kumbaga parang na-overpower yung feeling ng masaya kaysa maging conflict na pag-awayan. So ganun yung, kumbaga ganun yung parang na-convert na namin yung challenges na ganun. Wait lang, medyo na ano ako doon. Hindi, nakarelate ako doon kasi very recent lang din. Kapag nagtatalo kami, meron kami mga hirit na, ano palalalimin ba natin tong usapan na to? Or are we going to move on? Sige, move on. Meron din kami yung, anyway, kapag gumano na, mag-move on na tayo, gano'n. Pero nakarelate lang kasi ako doon sa sinabi. That's a sign of maturity. Wow. Talaga ba? Oo, sa kanya galing yun siya yung mature. Sabi ko nga siya yung boomer. Kasi di ba, na-realize nung kapartner mo na mag-move on na tayo o paano ba tayo? Magdudwell ba tayo sa ganitong scenario o move on na? So, di ba, nag-mature na siya. Papunta ako dun sa sinabi rin ni Raquel. Kasi di ba, kasi ang talagang at the end of the day, ang tanong talaga natin na nasa relationship, kahit yung kasi mayroon ako mga patients din na mga ganito rin yung eksena, di ba? Yung mga battered wife, battered husband, tapos maghihiwalay, di ba? Tapos, pag tinanong mo sila, doon ka magugulat eh. Pag tinanong mo sila, bakit nagsistay ka sa ganyang relationship? Tapos, di ba sasabihin niya, kasi mahal ko. Tapos, kasi tayo, bilang outsider, teka lang, ang ano mo naman, bakit mahal? Parang mali, di ba? Pero pag hinimay-himay mo pala siya, saka mo siya maiintindihan yung point of view ng tao. Kasi at the end of the day, ang tanong mo ba sa kanya, sa sarili mo, were you happy? Oo. Yun yung tanong masaya ka ba? Nung time na yon, masasagot niya ako na, yes po, masaya po kasi ako nun Nakasama ko siya kahit ganito yung nangyari. Pero ang tanong ko ngayon sa'yo, masaya ka pa ba? Tsaka yun yung realization niya na hindi na po ako masaya. Okay. So kaya I need to move out of the relationship. So yun yung sinabi rin ni Raquel kanina na yung sa salitang saya, kung masaya ba tayo. So yun din yung spice kasi na nagpapanatili sa isang relationship na lagi natin din nakakalimutan ding itanong. Kasi di ba outsider tayo, pag magsisik tayo ng advice sa mga friends, lagi tayo, ang syunga mo naman, dapat hindi ganyan, dapat ganito. Pero nalilimutan natin itanong dun sa may katawan, dun sa may karelasyon na, masaya ka ba? Tapos pag sinagot naman niya na masaya, okay, di ba, masaya siya. Pero at the end, pag tinanong na, masaya ka pa ba? Kasi dun rin niya ma-realize na, hindi na ako masaya. So, bakit ka nagsistay? Di ba? Yung mga ganung bagay. Pero, kung titignan natin siya sa mga ganung perspektibo, lagi nating huwag kalimutan na itatanong din sa sarili natin kung masaya ba tayo doon sa ginagawa natin. Kasi married or partners ang kasama natin sa relationship, lagi naman natin ang tanong, di ba, at the end, kung masaya tayo sa nagawa natin desisyon, masaya tayo with the person na kasama natin. Yun lang naman, di ba, ang buhay ng tao. Lahat tayo ang sinisik natin hanggang sa dulo ng ating buhay ay happiness. Diba? Yun yung ating hinahanap, 'di ba, sa mga bagay-bagay. Oo. Pero tignan natin kasi magkakaiba rin naman ang situation, 'di ba? Magkakaibang situation ng bawat tao. Oo. Pero kumbaga diyan papasok na dapat mutual pa rin yung happiness. Yes, Kasi mutual. pwedeng happy yung isang person tapos hindi pala natutuwa tong isa. Correct. Iba na yun. Tama Parang naman. something different.
Ano? Hindi, nag-aabang ako doon sa Mary. Okay, sa married. Kala ko realization Tagal eh. Hindi kasi, Hindi, meron pa tayong isa pa. tawag doon, ang ganda ng tanong niya doon sa bakit ka nagstay doon sa relationship. 'Di ba? Kung masaya ka ba? Or masaya ka pa ba? Parang ganyan. Ako kasi, parang hindi ko siya masagot. Kasi, matagal na kami mag-asawa ni Carmelo. Pero kasi dumarating talaga yung time na hindi kami masaya kasi nag-aaway kami. Parang ganyan. Meron naman times din na talaga masaya. Parang Tama. ganyan. Kasi syempre, kilala na namin yung isa't isa eh. Parang gano'n. Pero nare-recognize namin yung gano'n na okay, galit muna tayo, space muna, parang ganyan. Yun nga, kumbaga parang sa inyo, hindi ko alam kung immature ba kami, pero kasi, hindi kami yung, siya siguro, ako kasi gusto ko muna may space ako. Alam niya yun, which is ano niya na yun, parang nakasanayan Na-adapt na niya. Okay, kailangan to space, hindi niya forte or hindi niya gusto na parang pag-usapan natin today, hindi natin siya tutulugan. Hindi, di ba nabanggit ko in our previous Pares relationship. tayo. Diba, na parang, Matulog tayo kahit tulog natin. galit. Oo, parang gano'n. Yes. Kasi, I need to Stress. process this. I need to feel this. Parang ganyan. Para at least, moving forward, kung ulit man, alam ko na kung paano ko siya Correct. i-address. So, it's not always about happiness. Yes, kasi may mga times na hindi ako masaya. Tama. Parang ganyan. Kasi galit ako, malungkot ako. Parang Yes, sa maraming factors. Diba? It could be political. Diba? It could be about budgeting, it could be about our kids, etc., etc. It could be our, kahit ngayong sexy time lang, pinagtatalunan pa namin yun, especially nung pagkapanganak ko eh. Diba? I have to say no. First, not because I don't want to, I don't want it, pero kasi yun yung nararamdaman ko at that Tama. time. Tas Yan yata yung iba secret niya. Iba yung Sexy iba time. yung ano niya, pagtanggap niya doon. But Oo. eventually again as we yun nga, humaba yung relationship, na-adjust na rin siya. Kasi parang, okay, I need to respect yung decision niya. Tapos now naman, nagiging intentional naman kami. Parang ganyan, Yes. to have yung ganong sexy time. Parang, matured naman tayo lahat dito, no? Yes. Wala namang bata eh, di ba? Midlife nga eh. Midlife. Hindi sana preschool sisters na lang ginawa natin. True. Pero yun yung mga nangyayari pa rin sa amin. You know what I love about your answer is when you answered, you were talking about how graceful your husband is to you. What you highlighted was Melo's ability to adjust, to ganito, to ganyan, to understand you. And only a good partner will be able to see and highlight the good quality traits of his or her partner when they're talking. Exactly. You did not talk about, ako ang nag-adjust, ako ang nagganito. Yeah, ako kasi ang it's nagganyan. for his story naman to tell. 'Di ba? Kumbaga parang siya dapat magsasabi nun. I was expecting that ikaw ang magbubuhat ng bangko mo at sasabihin, Pero yun na binuhat nga. niya si But Melo. what you did, it only shows how much love, respect, and trust you have for your partner, for your husband. Yes. And I Yun appreciate. Yun yung papunta ko doon. Check ko yung sa happiness. Kasi kung sa point of view ni Melo, ng husband mo, yun yung tanong ko. Tatanong ko sa kanya. Just tawagin natin. Masaya Wag, ka wag, ba dun sa adjustment mo, ginagawa mo, tapos at the end of it, sasabihin niya, yes, of course, ganyan. Tapos tatanungin ko, masaya ka pa ba? Oo. So, syempre, ang sagot din rin niya, yes, yun. Yun yung tingin natin. Yun yung pinaka ending. Parang nung- gusto mo pa sirain. yun yung ending nung tanong na about happiness. Kasi yung in-explain ko kanina na yung sa end point natin, yun yung pinaka-last nating itatanong eh. Kung why are you In in both that, ways dapat diba? yun. Diba? And why in are that? you Perspective. doing it still? Correct. Why are you Oo. still adjusting? Kasi sa akin, like for example, umaabot dun sa point na, ako, sakit ko na to ever since. I Ano ba, make this... 1-year-old ka? No, yeah. Yeah, I guess so. When I make decision, I make it hastily. Okay. Talagang, alam mo, let's give it a break. Ganon. To that point na palaging, alam mo, let's give it some rest. You go your way, I'll go my way. Anyway, we're both, full beings when we met each other. So I'm sure you can carry yourself, I can carry myself. Let's just separate ways for now. Ganon. Na, hindi, let's fix this. And,
Ako din naman, I don't know, siguro baka kulang lang din ako sa pansin. Sabihin niyo po sa akin, DM niyo ako. Alam niyo naman, nandun naman sa Facebook page namin. Send me a DM. At sabihin niyo sa akin na, oo, kulang ka lang sa pansin. Pwede naman din yun. Pero kasi, andun din ako sa point na, siguro what I really wanted to say is that, hey, I just need some space. I just don't know how to say it properly. Andun ako sa point wherein, gusto pa ba natin tong ganito palagi na ganyan? And very honest to goodness naman ang sagot niya sa akin na parang no, kaya nga natin pinag-uusapan kaya nga natin naayusin. Okay, kung aayusin natin to, let's be graceful to one another. And we just talked about this very recently na we have to be graceful about one another, to one another. And if I see you going outside hoy, sandali na pag-usapan na natin to I'll remind you. Or you're going back slowly sa ganyan. Dito ka uli sa anong to. And siya naman din, parang, okay. Thank you for reminding me. Ganon. Meron kaming ganon. Parang medyo nagiging, I don't want to say transactional. No, it's not. Kasi may lambing doon na parang common. Paano yung lambing? Ilonggo kasi to. Okay. So talagang malambing. Pero yung may Bigla ka na naman kinilig, Very 24 years old. Pero hindi. So yung may ganong factor na I gusto ko lang umabot dun sa next point natin Pero i-connect na natin yan papunta sa realization. actually more on dun sa is this making us a better person or not? Mm-hmm. With all the adjustments, with all the compromises that we gracefully give and take. No? From our partners to our partners. Babalik ako dun sa tanong. Sabi nga ni Doc Matt, masaya ka ba? Masaya ka pa ba? Maganda siyang balikan na tanong Kasi masaya ka overall, yeah, why not? Pero masaya ka pa ba na ano? So, can you still be happy? Today? Next week? Kapag constant lang nangyayari to, next month? Do you still see yourself happy 6 months from now? A year from now? Ang tanong ko lang naman doon. With the same problem? Of course not. Of course. So hopefully, we outlearn this, we outgrown this, na sana hindi same problem yung pinag-uusapan natin. Kasi sana we are now much wiser people. And yun lang naman yung ano. And minsan, re-remind niya ako, di ba na pag-usapan na natin yan? Di ba tapos na to? Sana bagong topic naman. Yung mga ganun. So, is this making us, a better person or any other realization bilang, ano nga pala to, paangat nga pala yung oras. Sige, upasahan ko na. Siguro sa akin, yung isa kong realization is... Ano ba yun? Yung grow together or bloom separately? Ito na yun. Tsaka yung better person or not. Yan. Siguro sa akin, parang ang ano ko is, walang standard sa relationship. Parang every relationship is unique. Unique, yeah. Kasi yung kayong dalawang person na nga lang is unique na, what more pa yun? So parang walang standard. And kung siguro for me, parang dapat na it will always maging better kayo individually. Yun yung kumbaga parang laging objective na dapat. And yung doon sa grow together or bloom separately, katulad ng pag-usapan natin kanina, parang it can be sabay naman. Na parang kumbaga parang like Checo and Melo, mag-asawa sila or married couple sila and parang pinipili nilang mag-grow together. Hindi siguro dahil wala lang choice si Melo. Pero mas ano yung paniniwala ko na talagang love nila yung isa't isa. Kasi ako rin yung isang patotodo, talagang sobrang hindi naman siguro witness naman talaga kasi. Yung ating kaibigan ay naging iba. Parang gano'n. Parang sa mata ni Melo, iba siya. Pero sa mata, ang bait something ganyan. So, gano'n. So, dapat, bukod doon sa, kumbaga yung relationship is, dapat
yun, constant yung communication and yung dapat na yung tanong na masaya ka pa ba is dapat nasasagot nila both. Yes. Both na parang say, pero po pwede kasi talaga may instance na po pwede masaya yung isa and then yung isa hindi masaya. Pero again, babalik ka doon sa objective mo na what makes my partner or my husband or my wife na maging happy. So, yun yung bottom line na kaya ka patuloy na nag-give in or nag-a-adjust doon sa makakapagpasaya kasi sa kanya. So, yun yung yun yung realization ko. Wait lang. Patak na eh. Alam ko. Kailangan winate ko siya eh. Ako na muna bago naman. Parang pagano'n mo din na si Doc Matt. Bilang... Pakakatagaling mo. Ang galing mo. Nakita ko talaga yung pungay sa mata dyan. Kala nyo. Ready na siya. Ready na eh. Nakabato na eh. Pero sa akin, hindi, I just wanted to share. And I've said so many things already earlier. Yeah. But I just wanted to share that a good friend once told me, very recently, sabi niya gano'n, malalaman mo lang na mahal mo yung isang tao kapag na-experience mo na and when you already reach this crossroad, at least for her, doon to sa friend na to, no, when she was telling me, na handa ka ba na akayin siya kapag siya yung nadadapa? Or hahayaan mo na lang na madapa siya, total siya naman yung nagkamali, tumayo siyang mag-isa niya, at ikaw magpatuloy ka na lang mag-isang naglalakad. What I appreciated dun sa sinabi na yun ng friend ko was that nakinig lang siya sa sagot ko. Kasi ang sabi ko, so, ibig sabihin, hindi ako marunong magmahal? Kung hahayaan ko siya, ibig sabihin ba nun, selfish ako? Sabi nung friend ko, hindi. Kasi, kaya mo naman din gustong pagbutihin yung sarili mo para rin naman sa kanya kung talagang kayo. At kung hindi man talagang kayo, at least, magiging mas mabuti ka na para sa sarili mo at sa susunod mong magiging partner kung hindi man talaga kayo para sa isa't isa. Pero gayon pa man, hindi nga to tanong ng growing together or bloom separately. Katulad nga nung napag-usapan din kanina namin ni Raquel, it can be growing together while blooming separately. So it's an and statement, not an or statement. Not black or white. Yes. It is a meeting halfway. Yun lang. Ikaw na. It's your turn. Napaka-cheesy nyo. Yan ang sagot ng isang kinasal na matagal. Ang babadoy nyo, ito lang yun. Hindi kasi siguro, basta siguro sa amin ni Carmelo, hindi kasama sa option na maghiwalay kami. At least, kung tatanungin niya ako now, parang ganyan. Kasi, meron talagang pagkakataon na hindi kami masaya. Kasi nga, meron mga hindi kami pagkakaunawaan. Diba? Parang, kunyari sa trabaho na lang, ako nasa managerial role. Siya is, iba yung perspective niya as non-managerial, parang ganyan. So, dun pa lang meron din kami at some point hindi pagkakaunawaan, parang ganyan. Na hindi naman masama yung intention ko, pero iba yung dating sa kanya, something like that. Political, meron din ganyan. Diba? Magkaiba kami ng paniniwala, sinusuportahan. Sa pagmamanage or pag-aalaga sa mga bata noon, nakala ko, magiging problema din namin yun. Parang ganun. So, marami kahit sobrang tagal na namin magkasama na Carmelo, hindi ko sasabihin na perfect na kami. Totoo. Hindi ko masasabi na parang, lagi kami masaya. Siguro hindi lagi, pero mas maraming masasayang moments. Siguro yun yung gusto ko, yun ang sagot ko doon. Yes, masaya ako kasi mas marami yung times na masaya ako na kasama siya. Parang ganyan. Hindi ko pinangahawakan yung mga times na magkagalit kami, na malungkot kami, parang ganyan. Kasi ang gusto kong panghawakan, mas marami pa rin yung times, marami pa rin yung times na masaya kami together. That's why, ako, nakikita ko sa kanya na gusto ko siya yung gusto ko makasama habang buhay. Kasi ang daming... Carmelo! Sino ang cheesy ngayon? Cheesy pala. Kasi mas cheesier. Parang may kasalanan to kay Melo Hindi kasi pag ganun yun, siguro Naihi ako ng konti. kasi habang tumatagal kayo, mas nakakilala mo yung isa't isa
So kahit hindi maganda yung isang side of you, parang ganyan, Yes. kaya niyang tanggapin lahat Correct. yun. Ah. Parang ganyan. Kahit meron kaming problema pinagdadaanan, we solve it together, we discuss it together, parang ganyan. Basta lagi hindi kasama sa option na maghiwalay kami, mag-go on separately. Pero yung, siguro sa Bloom separately, of course, meron kami, siguro yun din Me yung time. maganda na sa isang relationship, is hindi ka lang din nakafocus din lang din sa inyong dalawa. Diba? Kasi pwede ka rin, Self-development. parang gano'n, yung mga kaibigan, parang ganyan. Iba pa May rin ibang naman mundo. yun eh. Meron ka pa rin naman iba-iba. Siya rin, hinahayaan ko siya doon. Hindi ko siya kinukulong, Tama sinasakal, parang ganyan. Kasi alam ko na, Hindi daw kinukulong, Stephen. sa amin naman yun kasi. Okay. Unique ka pala. So, Sorry. yes. Parang gano'n. Yun lang yung sa akin. Siguro kaya kami nagkakasundo sa maraming bagay kasi marunong din kaming magpaubaya. Iyon, yung... Napakasarap ng salitang Correct. paubaya, Oo no? nga eh. Babalikan natin yung mga sinasabi natin kanina. Iyon, yung mga yon, yung sinabi ni Raquel, ni Stephen, tsaka ni Checo, na hindi perfect ang relationship, di ba? Kahit Yes. anong relationship yan, walang perfect. Tapos, sabi nga ni Checo na mas nagmamatter sa kanya, yung mas madaming masasaya. Kasi, di ba, babalikan nga natin talaga, at the end of the day, ang balik talaga ng tanong natin, masaya ba ako? Di ba? Yun talaga yung pinaka-most important. Then, dun sa Grow Together and Bloom Separately, na tumpak din natin yung pinaka-main gist ng itong podcast na episode na to. Kasi, hindi siya dapat kasi isa siyang parang coin na magkabaliktaran. Di ba? Other side siya eh. You can grow together at the same time blooming separately. Di ba? Parang magkabaliktad lang sila na coin na, etong time na to, nag-grow tayo, pero nag-bloom tayo at the same time. And Diba? continuous It's a continuous process. Very, tama yon. Na sinasabi nga ni Bowen sa theory niya ng family structure sa psychology, meron tong explanation na sinasabi niya na ang ating human intimacy can reach its full potential kapag tayo ay emotionally different sa isa't isa. Ay, para lalong pinaklakasan ng loob to. Kasi at Opposite attracts nga daw. di ba? At the same time talaga siya. So, ang ganda kasi nung pagkaka-deliver din natin nung title eh. Napaka, di ba, is it an or, an and, pero they come hand in hand. And then, Diba? yeah. Yun yung maganda. Wow, ang ganda nung mga natin today. Oo nga. Araw talaga ng Ilang mabuwan na ng mga puso. Ilang araw na lang kasi Happy Valentine's. Valentines. Happy Valentines. And I hope you guys have, truly opened up yourself to, being in a relationship because it feels good. Yes. It is. will I'm not always saying be that being single is a bad thing. No. Correct. No, it's not. But no can man is an discover island, a right? lot, Oo. diba? Oo. Ang dami mong pwedeng i-discover din sa sarili mo right? And while you are discovering those things, I hope that while you are going through this journey, you'll find your love, your person, no? Your partner, someone that you can call you yours or Parang kilig more. ka talaga. Talaga kinikilig ako. Nandun na nga ako sa point na gusto ko Nagalit na yung mag-ASMR. ari sa tabi mo. But thank you so much, sisters, for staying with us. Thank Continuously you. listening. Happy Valentine's. Happy Valentines. Sana kayo ay nasa piling ng inyong mga Mahal sa buhay. mahal sa buhay. Hindi At- man yung partner, syempre yung family, di ba? And friends. At maging huwaran sa buhay natin si Cherry Lietz. Bilang ayaw niya ng cheesy pero magde-deliver siya ng cheesier na statement. Oo, ganyan. Di ba? Sabi ko yan yung sinasabi ko na parang other side ni Checo na hindi natin nakikita. Nakikita lang natin lagi siyang palaaway. Ganyan. Oo. Dinerecho. Pero maraming salamat. So continue to follow, like, and share. And from Through our Facebook page, Facebook, TikTok, TikTok, Spotify. And YouTube. happy Valentine sa ating mga ka-sisters, di ba? Happy Valentine's. Julie, happy Valentine. Julie, we miss you. Miss you. Say hi to your partner. Ay, Hopefully. Hopefully. All right, so thanks so much. Pero before that, Thank you George? sa ating any last words?
Ayaw! Bati ko naman Happy Valentine's, Oo, George. Valentine's, Bati ko George. naman. Kahit Happy Valentine's Oo lang. nga, George. Ayan, meron daw. Hintay lang tayo. Happy New Year po. Gusto ko sana mag-comment tungkol sa pag-ibig ni George pero wag na lang. Wag na muna. Pero I'm sure nasa tamang journey siya papunta sa kanyang destinasyon. Yes. Alright, so thank you so much. Thank you. Thank you. Bye! Bye! Till next episode.